Matapos nitong magsalita, wala namang sumagot sa naging pahayag ni Eseng sa lalaki. Nananatili lamang itong tahimik sa kanilang kubo na para bang hinihintay ng mga ito ang kanilang pag-alis. Paulit-ulit pa nila itong kinakatok, ngunit patuloy sila nitong pinagmamatigasan. Manong! Lumabas na ho kayo dyan! Kilala na ho namin kayo! May pagkakataon ka pang itama ang lahat, alang-alang sa pamilya mo! Wika ni Eseng. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang muli niyang pagtawag sa anak nito at asawa. Dahil sa hindi nila maaaring idamay ang pamilya ng lalaki, kung kaya't wala silang nagawa kung hindi ang maghintay. Hindi naman nila maaaring pasukin ang bahay ng sapilitan sa kadahilan ng labag ito sa batas ng tao at mata ng Diyos. Sa paglalim ng gabi, napagpasyahan na nila Eseng na bumalik na sa tahanan ng binata upang tumulong sa kanilang mga kapatid na naroon. Alam nilang hindi makakatakas ang mambabarang sa kadahilan ng meron ng bahid ng kanyang aral ang binatang kanyang naging biktima. Nang marating nila Eseng ang bahay nito, bumungad sa kanila ang kanilang mga kapatid na abalang-abala sa pag-aayos ng kanilang mga halamang gamot na ipapainom sa bata. Si Ermetanyong Tasyo naman ay patuloy na inihahanda ang kanyang mga bato at orasyon na siyang magpaparusa sa mga mambabarang. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ng binata, hindi mapigilang maawa ni Eseng sa kadahilan ng kitang-kita niya na panay na ang pagdedeliryo nito. Kaya na may sa paglipas ng minuto, pilit naman itong tinutulungan ng kanyang ama, subalit wala din itong nagagawa. Hindi na rin mapigilang maawa noon ni Eseng sa kapatid at ina nito sa kadahilan ng walang patid ito sa pag-iyak habang pinagmamasdan ang paghihirap ng binata. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Eseng, doon niya muling naalala ang kanyang masayang pamilya. Animoy kahit napakatagal na niyang ulila, nananatiling sariwa pa rin sa kanyang alaala ang minsang pagkakaroon niya ng masayang pamilya. Tay! Nay! Ubet! Sana ho'y masaya na kayo kung nasan ako ngayon. Wika ni Eseng sa kanyang sarili. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na din niyang tumulong sa kanyang guro. Lolo Tasyo, kaya pa ho ba ng bata? Tanong ni Eseng. Oo, Eseng. Kaya pa naman. Pero kapag naabutan ito ng umaga, sa kasamaang palad ay hindi na natin siya maisasalba. Sagot naman ni Ermetanyong Tasyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang muli na naman nilang pagbaling sa kanilang mga atensyon sa nagdidiliryong binata. Hindi pa nila magawang matukoy ang mga insektong nakabaon dito, subalit alam nilang ito ay malalaki na at nakahanda ng lumabas anumang oras. Kung nagkataong hindi na naagapan ni Ermetanyong Tasyo ang pambabarang sa bata, ay maaaring noon ding mismong gabi, tuluyan na itong binawian ng buhay. Marami na din kasi sila noong nakikitang bukol sa katawan nito na merong nagsisigalawang parasitiko. Lubong-lubo na din ang tiyan ng bata at meron itong napakalaking sugat sa kanyang kaliwang kamay at kanang binti. Animoy nais talaga ng mambabarang na yon na pahirapan ito ng lubusan bago ito bawian ng buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang dumilat ang binata habang patuloy na nakahawak ng mahigpit sa papag na kanyang hinihigaan. Nang masipat ito nila Manong Timo, ay mabilisan din naman nila itong itinali
Nang sa gayoy hindi nito magawang makapaminsala kapag dumating na sa puntong nahuli na nila ang mambabarang. Nang matapos na ang kanilang preparasyon, agad din namang lumapit dito si Ermitanyong Tasyo upang simula na ang kanyang pagtawag. Ang unang ginawa noon ng guro nila Esing ay ang lapatan ng binata sa dibdib nito ng kanyang hintuturo na punong-puno ng dasal. Matapos niya itong gawin, agad din naman niyang inihipan ang ulo nito upang tawagin ang mambabarang na gumagawa ng sala. Subalit sa pagpapatuloy ng pagtawag ni Ermitanyong Tasyo, ay bigo siyang mahanap ang kinaroroonan ng mambabarang. Eseng, kaya niyo bang pumunta sa kubo ng mambabarang? Merong tumutulong sa kanya. Hindi ko alam kung sino. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Kasabay ng pagwika nito, ay ang paghabol hininga naman ni Ermitanyong Tasyo. Doon na medyo nababahala sila Eseng sa kadahilan ng kitang-kita nila ang paghihirap ng kanilang guro. Kahit paulit-ulit nitong tawagin ng mambabarang, bigo siyang madakip ito sa kadahilan ng napakaraming maiitim na figura ang nagtatago sa wisyo nito na siyang nagpapahirap kay Ermitanyong Tasyo. Matapos itong masilayan nila Eseng, agad din naman silang nagpaalam dito at sa kanyang mga kapatid. Lolo Tasyo, kami na lang ho nila Hulyong tutungo sa kubo. Wika ni Eseng. Si Timong yung isama dahil siya nagtataglay ng pambihirang lakas sa ating pangkat. Huwag mo nang isama si Julio. Makakatulong siya rito. Kapag nakarating na kayo roon at nakita mo sa bahay nito na meron itong ginagawang ritual, basagin mo yon nang sa gayoy siya ay aking mahuli. Mag-iingat kayo, Eseng, dahil malakas ang nilalang na nagtatago sa mambabarang. Sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtayo ng dalawa upang muling tumungo sa Karatig Sitio. Hindi pa naman noon kalaliman ng gabi, kaya na may panatag din sila Eseng na wala silang makakaharap na kung anumang klase ng aswang sa paligid. Ilang minuto lamang ang lumipas, nadapo na nga sila sa bahay ng mambabarang na siya namang labis nilang ikinagulat. Ayon kay Eseng, pagsilay na pagsilay nila sa bahay nito, kitang-kita nila ang napakaraming iba't ibang insekto na patuloy na gumagapang sa bawat dingding at bintana. Sa bubong ng tahanang yun, meron silang nakitang mga itim na figura na maaaring nagpoprotekta sa lalaki upang hindi siya magawang madakip ni Ermitanyong Tasyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kung ano-ano na ang nakikita nila sa paligid. Pansin din nila noong walang kasera ang nakasindi sa loob ng kubo, kung kaya't alam nilang madali silang makikita ng sino man na nasa loob nito. Habang tumatagal sila sa lugar, doon na sila dahan-dahang nakakarinig ng mga mahihinang pag-iyak na nanggagaling sa isang batang lalaki. Sinasabayan din yon ng pag-ungol na para bang merong nangyayaring kakaiba sa loob ng kubo. Eseng, papasukin ba natin? Tanong ni Manong Timo. Hindi natin papasukin yan, Manong. Bagusay, atin munang pagmamasdan at titingnan kung sino ang mga tao sa loob nito. Sagot naman ni Eseng. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dahan-dahan naman nilang paglapit sa kinaroroonan ng kubo. Napagpasyahan nila noong gumapang papalapit dito nang sa gayoy hindi sila matunugan ng mga nilalang na nasa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman nilang sinipat ang dingding ng kubong napakaraming insekto. Pagsilay na pagsilay doon nila Eseng, laking gulat na lamang nila
nang muli nilang masilayan si Crisostomo. Kasama nito ang babaeng tagasunod din ni Kanyas na siyang nagtutulong-tulong upang magapi sa kombating espiritual si Ermetanyong Tasyo. Dahil sa kanilang mga nakita, hindi nila maiwasang kabahan para sa kaligtasan ng kanilang guro. Alam nilang walang makakatulong dito kung hindi sila sa pamamagitan ng pagbasag ng ritual nitong ginagawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, rinig na rinig pa nila Eseng ang patuloy nitong pag-usal ng mga engkantasyon habang dahan-dahang ngumingisi. Ito ang gumagawa ng ritual sa lalaki upang hindi ito magawang mahanap ni Ermetanyong Tasyo. Habang pinaiikutan ito ni Crisostomo ng nagbabagang uling, nakadapa lang naman sa sahig ang lalaki habang patuloy na nag-uusal. Walang kaide-ideya ang matandang yun sa ating ginagawa. Maya-maya malalaman na lamang nila Eseng na tuluyan ng binawian ng buhay ang walang kwentang ermetanyo na si Tasyo. Wika ni Crisostomo. Matapos nila itong masipat at marinig, dali-dali din naman silang umatras sa kanilang kinaroroonan. Alam nilang ito ay matalino, kung kaya't hindi nila magagawang mabasag ang ritual nitong ginagawa nang hindi nito nalalaman. Maaari ding may mga nakahanda itong bitag sa paligid, nang sa gayoy hindi siya basta-bastang mapasok ng mga hindi inaasahang bisita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang umikot sa bahay na yon sila Eseng upang pagmasda ng buong paligid. Ninais lamang nila noong gumapang nang sa gayoy hindi sila makita ng mga nilalang na maaaring nagbabantay ng kubo. Nang marating na nila noon ang ilalim ng papag, agad din naman nilang tiningnan ang kinaroroonan ng nakadapang lalaki. Pagsilay nila dito, doon nila nakita na ito ay nakadilat, subalit wala na itong buhay. Maging ang asawa nito at anak ay tuluyan na ding namatay dahil sa kung anuman ang ginawa dito ni Crisostomo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla namang natigilan ang dalawang magkapatid nang marinig nilang magwika ang kasamang babae ni Crisostomo ng, Anong ginagawa niyo dyan? Tapos na ba kayong makipagtaguan? kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan naman itong pag-unday sa magkakapatid ng kanyang matutulis na buhok. Subalit dahil sa liksi at bilis nila Eseng, kung kaya't nagawa nilang mailagan ang ginawa nitong pag-atake. Dahil sa pagtuntun sa kanila ng babae, inaasahan na nilang alam ni Crisostomo ang pakay nila sa lugar na yon. Matapos ang mga pangyayari, patuloy silang nagbuno sa ilalim ng papag hanggang sa dumating ang puntong dahan-dahan nang nagpalit ng anyo ang babaeng yon. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyan itong tubuan ng mahabang kuko at mahabang mga binti. Tuluyan na ring nawala ang saplot nito dahil sa pagbabago ng hugis ng kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nasipat nila Eseng ang pagbuka ng dibdib nito na ang kanyang nagsisilbing mga pangil ay ang kanyang mga tadyang. Nakatuwad na din kung maglakad ang babaeng yon at nagtataglay na ito ng halos kapantay ng bilis ni Eseng. Dahil sa kanilang mga nasilayan, pinili na lang nilang dalawa na makipaglaban sa mga nilalang. Hindi na sila maaaring humingi pa ng tulong sa kadahilanang sa puntong yon, alam nilang nanganganib na ang buhay ni Ermetanyong Tasyo. Paghawak ni Manong Timo sa pangil ng kalabaw, mabilisan niyang tinungo ang 4 na haligi ng bahay
upang ito ay baliin sa pamamagitan lamang ng pagsipa. Subalit nang mawasak na niya ang unang haligi, nagawa naman siyang pigilan ng babae na wasakin pa ang pangalawa. Si Eseng naman noon, patuloy lamang na hinahataw ng sundangang babae sa pagbabaka sakaling ito ay kanyang magawang tamaan. Panginoon, tawagin niyo na ho ako. Nakahanda na kaming lumaban. Wika ni Hoben sa kanyang isipan. Mamaya na, Hoben! May tamang panahon para dyan. Sagot ni Eseng. Matapos nilang mag-usap, mabilisan namang sinunggaba ni Eseng ang babae upang tuluyan itong mailayo kay Manong Timo. Si Manong Timo lang kasi noon ang kanyang nagiging punterya sa kadahilanang ito lamang ang may kakayahan na wasakin ang kubo. Habang patuloy na hinahawakan ni Eseng ang katawan ng babae, pilit naman itong ibinabaon sa kanyang dibdib ang matatalas nitong tadyang. Subalit kahit makailang ulit itong gawin ng babae, bigo siyang maitarak ito kay Eseng dahil sa patuloy na pagpoprotekta ng kabal na nanggagaling sa mutya ng Nara. Nang mapansin naman ni Crisostomo ang pagiging dehado ng kanyang kasama, ay napilitan itong tumulong sa pamamagitan ng pag-unday ng saksak kay Eseng na ipinapatagos lamang sa siwang ng papag. Ngunit maging ang sandata noon ni Crisostomo na gawa mula sa uling na sibat ay wala ring epekto sa kunat ng balat nito. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na ngang nakalipat si Manong Timo sa pangalawang haligi na siya din namang agad niyang winasak. Sa pagkakataong yon, ramdam na nila ang nalalapit na pagtaob ng kubo dahil sa kawalan nito ng puntasyon. Eseng! Isa na lang! Magtiis ka lang dyan! Wika ni Manong Timo habang patuloy na gumagapang papalapit sa ikatlong haligi. Sa pagpapatuloy ng paggapang nito sa ikatlo, ay walang habas naman siyang pinag-uundaya ng saksak ni Crisostomo upang mapigilan ang kanilang mga binabalak. Ngunit dahil sa liit ng siwang ng papag, bigo siyang mapatamaan ang katawan ni Manong Timo. Ang babae namang kanyang inaasahan noon ay dahan-dahan ang inililibing ni Eseng sa putik na nasa ilalim ng papag. Halos pagsisigaw na lamang ang nagagawa nito na parabang dahan-dahan na itong nawawalan ng lakas upang lumaban. Nang makahanap ang babaeng yon ng pagkakataon upang dakpin si Manong Timo, ay agad din naman niya itong isinakatuparan. Hindi ito nagawang mapansin ni Eseng dahil sa buhok nito ang kanyang ginamit upang mahuli ang kanyang kapatid. Sa pagpulupot nito ng kanyang buhok sa paa ni Manong Timo, ay mabilisan niya itong hinigpitan na halos ikaputol na ng binti nito. Panay naman ang pagsigaw noon ni Manong Timo sa ginawa ng babae, ngunit hindi niya pa rin inaalis sa kanyang wisyo ang pagkawasak sa ikatlong haligi. Dahil sa alam ni Manong Timo na malapit na sa kanyang harapan ang ikatlong haligi, pilit niya pa rin itong nilalapitan kahit dahan-dahan man ang kanyang pag-usad. Si Eseng naman noon, patuloy na hinahawakan ang buhok ng babae upang kahit papaano'y magawa niyang matulungan si Manong Timo. Hindi na rin kasi makagalaw noon ang nilalang dahil sa tuluyan na niyang napako ang isang kamay nito sa lupa gamit-gamit ang kanyang sundang. Nang makalapit na itong si Manong Timo sa haliging yun, mabilisan din naman niya itong tinadyakan na siyang naging sanhi ng pagkawasak nito. Matapos niyang matibag ang 3 sa 4 na haligi, doon na nag-umpisang tumumba ang bahay. Dali-dali rin naman sila noong gumapang papalabas upang hindi sila nito mabagsakan.
Sa pagbagsak ng kubo dahil sa kawalan ng haligi, ay siya rin namang pagtulo ng napakaraming dugo sa bibig ng lalaking pinaslang ni Crisostomo. Sila Esseng naman ay mabilisan na ding lumayo sa bahay na yon upang buong lakas na kaharapin ang kanilang mga kalaban. Alam nilang napatigil na nila ang ritual ni Crisostomo dahil sa tuluyan ng nawala sa bubong ng bahay nito ang mga figurang sumasayaw. Paglabas ni Crisostomo ng kubo, agad din naman itong naglakad papalapit sa kinaroroonan nila Esseng habang nagsasabi ng, Parang kabuti ka, Esseng. Hanggang dito ba naman natunugan mo pa ang ritual na ginagawa ko? "Wala kang kasing sama, Crisostomo! Maging ang pamilya ng lalaking yan ay nagawa mo bang paslangin? Hindi ka ba naaawa? Inosente ang mga yan!" Sagot naman ni Esseng. Nang marinig ito ni Crisostomo, tumawa lang naman ito na parabang isang biro para sa kanya ang sinabi ni Esseng. Matapos niya itong gawin, mabilisan din namang binunot ni Esseng ang kanyang sundang upang ipaghigante ang mga inosenteng kaluluwang pinaslang ng kanyang kalaban. Sa paglapit niya rito, walang habas niya itong inundaya ng taga, subalit hindi niya magawang tumama. Sa bawat hataw niya ng kanyang sundang, ay tanging pagngisi lamang ang ginagawa ni Crisostomo. Dahil sa mga pangyayari, hindi na din nakatiis si Manong Timo at sumugod na din ito upang tulungan si Esseng. Habang patuloy nilang pinagtutulungan si Crisostomo, bigla naman silang naantala nang dumating sa puntong naramdaman nila ang presensya ng kanilang kapatid na si Bipel. Pagsilay nila sa wasak na kubo, bumungad sa kanila ang pagmumukha nitong sunog na sunog habang patuloy nang umingisi. Segundo lamang noon ang pagitan nang bigla itong sumugod sa kanilang kinaroroonan habang mahigpit ang pagkakahawak ng kanyang sundang. Nang masipat naman ito ni Crisostomo, mabilisan din naman itong lumayo sa magkapatid upang hayaan ang demonyo na nasa kalooban ni Bipel ang tumapos sa mga ito. Sa pagkakataong yon, ninais ng tawagin ni Esseng si Huben upang makatulong nila sa labanan. Sa paglitaw ni Huben sa kanilang kinaroroonan, ay siya namang mabilisan itong pagsugod upang salagin ang nagwawalang si Bipel. Sumunod na dinoon si Manong Timo at si Esseng para na may magawa nilang mapatay ang kanilang kalaban sa loob ng napakaiksing panahon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumiklab ang labanan habang patuloy na nagmamasid at nanonood sila Crisostomo. Dahil sa masyadong malakas ang pisikal na katawan ni Bipel, kung kaya't naging pahirapan sa dalawa na ito ay talunin. Maging si Huben noon ay hindi maiwasang mahirapan sa kadahilanang magkalapit na sila ng lakas ng demonyong nananahan sa katawan ni Bipel. Alam nilang mataas na uri ng demonyo ang nanananahan sa katawan nito dahil sa pagsiluhuran ng mga itim na engkantong nasa paligid. Sa pagpapatuloy ng paglalaban nila, bigla na lamang naalerto sila Esseng nang biglang hinugot ni Bipel sa kanyang bulsa ang nalasong mutya ng kalabasa. Alam nila ang taglay nitong lakas at panganib sa kanila, kung kaya't ninais nila itong iwasan. Alam nilang mas triple ang lakas ng palipad-hanging bibitawan ng nangangalaga dito, kung kaya't maigi nilang pinagmamasdan ang pagbubukang bibig ni Bipel. Marahil ay mahinang mutya lamang ang mutya ng kalabasa, subalit sa tamang tao, magtataglay ito ng pambihirang lakas at kakayahan. Nang masipat nila Esseng na hindi naman gumagawa ng mga palipad hangin itong si Bipel,
Ninais na nila itong sugurin ng merong pag-iingat. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, makailang ulit na itong tinamaan ni Hoben, ngunit hindi pa rin ito nagagawang mapanghinaan. Paghawak ni Eseng sa kanyang hiyas ng ipo-ipo, bigla naman itong tumagos sa likuran ni Bipel upang walang habas itong pag-uundaya ng taga sa leeg. Matapos niya itong gawin, ninais niyang itarak sa lupa ang kanyang sundang bago hatawin ang kaliwang binti nito. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang ginawang pag-atake, nananatiling matatag at malakas si Bipel. Nang kanilang mapagtanto na matatagalan sila sa labang yun, ay ninais na muna nilang umatras upang pagmasda ng buong paligid. Yun na lamang ang naisip nilang paraan nang sa gayoy magawa nilang makakuha ng sapat na oras upang dumating ang tulong na kanilang hinihintay. Ilang minuto pa ang lumipas at nagwika si Crisostomo ng, Hinding-hindi ako mahuhulog sa mga simpleng patibong, Eseng. Magsanay ka pa! Dahil masyado kang mahina. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang pag-utos nito sa mga insektong nasa paligid upang pestehin ang magkapatid. Dahil sa mga nangyari, wala namang nagawa noon sila Eseng kung hindi ang umatras upang tuluyan nilang maitaboy ang napakaraming insekto. Hindi na din sila noon sinundan ni Bipel sa kadahilanang hindi ito nabigyan ng kautusan ni Crisostomo. Nang magawa nilang mapaslang nila Manong Timo ang lahat ng insekto, ay siya namang pagwika nito ng, Maghintay kayo! Nalalapit na ang katapusan ninyo! Nang marinig ito ni Crisostomo, tumawa lang naman yon habang dahan-dahang tumatalikod. Subalit hindi pa man siya tuluyang nakakatalikod sa harapan nila Eseng, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang pagdating nila Ermetanyong Tasyo na merong daladalang malalaking sulo. Ang aga naman ang alis ninyo, Crisostomo. Manatili muna kayo at nang makapaglaro naman tayo. Bungad na wika ni Ermetanyong Tasyo. Dahil sa sinabi nito, hindi na napigilan ni Crisostomo ang kanyang galit sa sinabi ng Ermetanyo. Nais niya kasing patayin si Tasyo alinsunod sa kautusan ni Kanyas. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na ni Crisostomo na maglunsad ng digmaan sa mga ito upang kahit papaano'y magawa niyang maisakatuparan ang misyong iginawad sa kanya ng kanyang Panginoon. Mukhang wala na akong pagpipilian! Sigaw ni Crisostomo habang dahan-dahang inuutusan si Bipel. Okay, bago ko isunod yung 23, siguro mga 10K views para naman sulit yung paglapag natin, tsaka para makahabol yung iba. Kasi kaya hindi ko nagagawa yung sunod-sunod na lapag kasi maraming naiiwan eh. Kaya yung ibang naiiwan, tinatamad ng balikan, kaya pahabulin muna natin sila. Pero heads up lang, malapit nang matapos yung Eseng, kaya sana subaybayan nyo pa rin. Yun lang. Salamat.